What's up guys, it's Edmar Gwen again and welcome back to my channel. So for this video, I will share to you my room transformation slash makeover. So basically, kita na ko sa inyo kung isa ang before and after sa ako ang room na ato ang i-makeover. Kani nga room na akong i-occupy karon, dili siya mao nga room nga atong i-transform, but ang isa ka room sa balay. A quick backgrounder, ako dili karon nag-stay sa Davao City, di sa mga balay. And kani siya is balay ni siya sa akong mom. Ang setup ani sa baba, narito ang balay na setup jud na sala, kusina, and duha ka bedroom. Dito sa taas, noong 2016, i-transform niya siya into boarding house. So basically, ang nadi sa taas is mga rooms na siya tunan. And nag-occupy ko karon currently sa isa sa mga rooms. I've been staying here for 3 months already, and sunod sa 3 bulan, na-realize na ako na gamay siya kayo para sa kuha and igang siya. So I decided na mag-transfer sa ikas room, which is quite bigger than this. Medyo nasa hangin mo. So ipakita na ko sa inyo ang pag-transform na to ato na room. But before that, ako sa ipakita sa inyo kung sa ang mga stuff, kung sa ang mga gamit nila sa akong room. So I only have one bed and a chair. Sa bed, syempre, dala ko mahigda, and a chair, dala ko gimbutang ako ang mga stuff. So ipakita na ko na siya. Ito muna siya kong bed, guys. Isa ka ulan, isa ka habol and bedsheet. And I have there my laptop, charger, and guba na electric fan. On this side, nadala ang bakod ko and bag na ko. If you want to know kung sisulodan ako bag, comment down below. And may maleta nga very small. And nadala ako ang t-shirt na wala natarong pillow and other stuff. So have here my laundry bag. Lagulo na siya dito. Fan. And surahan ng cellophane. What's up guys? So, natadiri karon sa bag na room na ako ang transferan ng ato ang i-transform o i-makeover. This room is quite bigger than the previous room na akong ipakita sa inyo ha. So you can see, nang siya pintura daan. Since been 2 days already since naka-start kami o pag-pintura dali and wala na ko siya na videohan because na-excite ko, wala na ko nakahuna-huna o video. But before kami nagsugod, like sa pagplano pa lang ako na mag-makeover, I have plans na dyan na i-document para makita na ko ang makita na ko ang before and after look ano na room. Primer pa mag-ibutang dali, wala pa ang kisame. Wala pa na pintura ng kisame. So later siguro magpintura na sa kisame and magbutang ni og mga wall putty. So wala nga tayong video dito sa tong dati nga look ani tong wala pa pintura. Ibutang na lang nako dira sa kilid. Ibutang nako diri. Tiyang, ibutang nako dira ang look. Tong wala pa siya napinturahan. Here the paints na gamitin para sa pag-color sa room. Kani siya, color white na siya na paint, Island House paint. Tag 551. Ipilit din ni Kuya sa City Hardware. Yan ni siya nga pintura mo ni siya ang pang-color. Ang color kay still water. Special mix daw ni siya kay personalized. Naman ko gusto ko i-achieve na color. So, sige na siya i-color dito sa tanggal sa mga bata. Ito maklaro pa din. Kaya siya na color base. And this costs 800 daw. Also have here, nagulit sa cellophane, thinner, tag 54 na thinner. Masking tape. Masking tape, tag 40 pesos. So nagpalit kong masking tape, kaya kung plano diraan na wall, diri man akong bed, na background. Tapos buhatan ako siya og geometric wall siya, na siya yung mga design. Mo ito nagpapalit kong apil o masking tape. Also have here wall putty, para na siya sa kanang mga inahin. Sa plywood rin siya, hindi siya sa mga case. So, nagbutang siya dira para mawala, hindi siya maklaro. Nasumpay siya na plywood. What's up guys? Today is day 3 sa atong pag-makeover nga room. Akong buhaton karon kay magbutang taog ang wall putty sa kanang in-between sa mga plywood. Example ani. Kani butang nato ng mga wall putty para dili na siya mailhan na siya mga spaces dira. Muna siya itong gamito ng wall putty. Nag-try ko og butang. And muna siya ang nalabasan. Naroon mo, tama ba niya akong gibuhat. Pero I think, mauman siguro na kaya mawala man ang iyang black space. Basta ka ng in-between sa mga plywoods. So let's start. Muna guys, ang wala pa ng putty sa taas. And muna siya dala sa baba ang butangan na. So makita niyo mga difference. So makita gyapon niyo mga line, pero dili kay siya obvious nga. Didikit ang kaka-plywood unlike dira sa taas. So I think tama man ako ginabuhat kay medyo makita niyo dili naman kayo siya klaro. Let's just hope for the best.
we're done with 1, 2, 3, 4, like, upat ka book spaces. And so far, ako na-encounter na problem was toko. So, na-toko. Ako yung toko na rin ang alaga. So, saba na So, isa sa mga problem was ang dili pantay na pagka-plaster sa plywood. For example, kanina plywood kay mas naduot siya, nang tapad niya kay medyo taas, so dili siya pantay. So, I find it hard na magbutang og pati kay maglisod ko og butang og mag-look siya na pantay. So, let's try to fix that and work on that. So, we're almost done putting some wall putties doon sa mga spaces behind sa mga plywood. And I think magulat na lang ta, nasa siya mauga para magbutang taog masking tape for our geometric design. Tanaw na to kung masugdan ba na to karon ang pagpintura sa ceiling. It's day 4 sa pagpintura na to aning room. Kauban ako karon si Kuya Mike. Hiya. And ang buhaton na mo ron is pinturahan ng mga kisame. Makita ninyo, nagbutang si Kuya og additional na putty sa mga wall. Okay, ipang dukdok man niya kaganiha itong mga lansa. So, let's start. Update. Apoy na kayo. Away na kayo akong kamot. And, nawa. Ako lang na ako natrabaho ulit. Pag alam dito. Pwede may roller. Para mas natarong kayo. Kung gamit na roller kayo daan. So, medyo delicate siya ako. So, let's see. Karon nahuman na mo og pintura ang kisame nawa. Nagpalit ay bago na roller kay pag isot kayo gamit itong roller na gamit ang dati. Pinturahan na mo balik ang kanang likod. Kaya kanang butangan na to geometric wall. Karon nahuman na mo pintura halos tanan corners and ito na lang nato mamaugaan para magtaod ta o masking tape for our geometric design. What's up guys? So after few hours nauga na gyud ang atong pintura nga gibutang and right now magtaod mi sa masking tape for our geometric na design na wall. So let's do this. Tabangan dito ni Kuya Mike sa pagbuhat ng mga linya-linya dira. Og mga masking tapes dira sa itong wall and atong mga karon kay magpintura na ta sa tuang final na color final na color. So let's do it. Masking tape dito sa ceiling para dili mapinturahan og color ang kisame. Ug karon atong butangan og masking tape ang mga edges sa
bintana sa pagkahan. Since nakamanta ako, itang mga mas natin. Ito ang pinaka nakakakilin. Parang sa'yo na siyang ma-roller. Hey guys, it's already 10 p.m. Hey guys, it's already 10 p.m. and nahuman na jud ko og pintura ang tanan walls og color. Ang wall lang nato kay wala to siya mauga and tanggalon tong mga masking tape nga tong gipilit para makita na to ang result. Day 5 sa ato ang pag-transform ani nga room. We let it overnight na mag-dry ang paint. So karon ato ang tanggalon ang mga tapes para makita na to ato ang geometric design ng wall. Ngayon niya ang itsura sa itong room guys. Naman ang pintura and wala pa bintana, door, joke kayo rin light. And anong mga gamit, nagigamit ito sa pag-transform ng room. Kung makita ninyo ang salog kaya pwedeng hugawa lagin kayo og mga pintura. So balitan lang naman na siya og vinyl tiles, tawaran mo na siya og vinyl tiles. So watch out for that next video. Dangan og frame sa salog and sa ceiling. So that's it for our room transformation video, and if niabot ka din ng part, thank you so much for watching this video until the very end. And if you like this, please hit that like button and please do subscribe to my channel for more videos, and also hit that notification bell para ma-notify ka kung meron na akong upload. This is Edmar Gwen. See you around. As of the moment, dili sa di ko magstay diri ang room since wala pa na kompleto ang mga gamit, wala pa yung bed and other stuff. Wala pa siya na fully furnished, butangan pa siya frames. So dito sa ta magstay sa tong daan na bed. Bye!